Sir, paandar kayo ng unit sa loob, yung konneto. Yung sinusuplayan yan. Oo, ito. Kahit mga dalawa. Dito itong... Oo, kung saan yung sinusuplayan yan. Ano ka ba yung breaker na mamaya? O kaya na yung KCB. So, cute niyan. Lang naman yun. Sagulit lang yan. Basic na basic yan.